Medyo nasunog yung pagkakagawa guys, so, pagkakaihaw. Inihaw na sa aking breakfast eh. Good morning mga kakwentuhan. Habang nagluluto si Mommy Big ng breakfast ng mga kiddos, at habang nag-iinit ako ng tubig dun sa tungkong kahoy. Ayan, kasi traditionally dyan ako nag-iinit ng tubig tuwing umaga para sa panligo ng mga kiddos. Nakaisip ako ng masarap na breakfast guys. Alam niyo ba ako anong naisip kong masarap na breakfast? Kasi bigla akong naalala yung napanood ko kay Kulas na vlogs. Ewan ko, ang tawag sa Mindoro dito ay inihaw na saging na saba. And then sa Bisaya, ang tawag dito ay ginanggang. Doon kaila Kulas ang tawag nila ginanggang. Tuwing nanood ako ng vlog niya, na bibili silang ginanggang, saging na inihaw. Pero hindi ko alam kung anong term dito sa Ilocano. Mag-comment kayo mga Ilocano dyan, mag-comment kayo sa baba kung ano ba ang tawag dun sa inihaw na saging. Tara, mag-ihaw tayo para sa ating breakfast. Saging at siyempre, ang breakfast ng mga tikiting ito. Filet. And soon, magiging namin siyempre. By the way, it's just 5 in the morning. Iinit ng tubig and ihaw tayo ng saging. Lenya? I'm literally changing my clothes. You're changing your clothes? Yeah. You're late again. Why not? Imagine the towel nandito sa table. Baka talaga din niya. Ready na si Kuya. School day again. And syempre, kumakain ng breakfast eh, Daniel. already done it. Fried rice. It's the same thing. It's breaded chicken breast fillet, Kuya. Syempre, Mami, thank you sa masarap na kape. Thank you sa barakong kape, Mami. At syempre, ang ating inihaw na saging. Ang sabi ko, inihaw na saging, hindi sinunog na saging. Medyo nasunog yung pagkakagawa guys, so, pagkakaihaw. It looks burnt, Daddy. If Yeah. I eat it, it's gonna be like sopa. It doesn't look burnt. You want to eat that? No, Inihaw na saging? it looks poop. Ayan guys, kain tayo ng inihaw na saging habang tayo ay nagbe-bake. Mami, busy-busy si Mami Liv G para sa kanyang special mamo na upside down. Ako naman, kain ng inihaw na saging. Sarap! Ang bala ko sana, ihawin lang. Pero anong nangyari, sinunog ko na. So, ang tawag dito ay sinunog na saging na saba. By the way, pag-usapan naman natin yung, alam nyo, yan ang mga aso. At saka manok! By the way, naalala nyo yung part 2 ng update number 2 ng native chicken na pararamihin natin. Mayroon tayong update ngayon guys. Panoorin nyo. Pero ngayon, kaya muna ako ng sinunog na saging na saba. Dahil kay Kulas na Becoming Filipino, naalala ko magluto ng ganito. Yung mga kwentuhan, tinanggal ko na yung net sa mini free range na ginawa ko kasi pinakawalan ko na sila. Mas gusto nila yung nakakapaglakad-lakad sila, medyo malaking area. Ang good thing naman is, hindi man sila umaalis sa ilalim ng rambutan. Doon lang sila pag-alagala, doon sila tumutuka, and then doon din sila dumadapo sa gabi. Doon din sila, pagka matutulugan sila, doon din sa rambutan. And then, the good news is, guys, nangitlog na yung dalawa. Yung dating gray, and yung additional na white na babae. Nangitlog na sila parehas. And meron lang problemang konti na nagsishare na sila ng pugad. Ang problema is baka mabugok yun. Pagka nagsishare kasi ng pugad ng mga babae, kasi pag naglilimlim yung isa may itlog, mabubugok talaga yun. Kaya lang hindi ko alam kung paano ko solusyonan guys. Nagsishare sila ng pugad, dalawa naman yung pugad, kaya lang medyo magkalayo yung distansya, pero sa isang pugad lang sila ng itlog. Yan sila, nandiyan sila lang ng rambutan. So silipin natin guys yung pugad kung ilan ang itlog. Meron ding isang pugad doon sa kabila, yung una kong ginawa doon. Yan yung una kong ginawa na pugad, pero hindi naman doon nangingitlog. Actually, inilipat ko lang doon yung dalawang itlog para pangpain, kung sa amin kung tawagin yung pangpain, para doon sila mangitlog yung isa. Ang problema, doon pa rin sila nagsishare sa isang pugad na yon. So tingnan natin kung ilan na yung itlog ng pugad. Wow! Ayan o, 7 na yung itlog, and then sa kabila may dalawa. Ayan, isang pugad. By the way, meron akong isang nakakulong dito ng Texas na lahing imported to. Sabi nung pinanggalingan na source,
And then kung naaalala niyo yung dalawa kong pangsabong na lahi, si Pablo at saka si Carlos Jr., yung pangalang dalawang lalaki na manok. So yun, malaki na sila yun, 6.5 months na sila, magsi 7 months na sila. And then pinaghiwalay ko lang sila kasi naglalaban ha. Ito na sila ngayon guys, oh, si Carlos Jr. yan nakatayo. And si Pablo naman ito, si Pablo kasi nanunuka ng kamay. So ewan ko ba't sobrang tapang niya, tuwing kukunin ko sa kulungan niya, tinutuka yung mga braso ko, kaya medyo may mga sugat-sugat naman sa kamay. Tapang masyado. By the way, yun yung update sa ating mga manok na alaga. Yung native chicken natin ang itlog na. And hopefully yung Texas dito na babae, mga itlog na rin soon kasi pinapalahian ko. Ang ginagawa ko parang doon, anong tawag ba doon sa pagpapalahi na yun, kukunin ko siya, then ipapakasta ko, iuupo ko sa harap ng dalawa. Then pag nakastahan na, ibabalik ko sa kulungan. So siguro mga itlog din yun. Ayokong pagsamahan kasi ewan ko, minsan salbaha yung si Carlos Jr. at saka si Pablo kasi trinay kong pagsamahin, sinasaktan nila yung babae instead of kinakastahan. So yun guys, yun yung ilalim ng rambutan, doon lang gumagala yung mga native chicken natin, tsaka doon yung pugad sa banda ron. So pag dumami na sila, gagawin natin ng malaking range doon sa kabilang lote. By the way, nood muna tayo ng NBA kasi may laro ang Dallas Mavericks ngayon. Alam mo naman, diehard Mavs fan tayo since Dirk Nowitzki's rookie's year. Ngayon Luka naman, panoorin natin. Mga kwentuhan, ang ulam daw namin sa lunch ngayon ay tinolang manok. So kukuha muna tayo ng papaya dito, which is napakaraming bunga ng papaya. Tingnan nyo. Hindi to papaya, miracle fruit ito guys. Dito, papaya. Dito kasi nagsisiga ng mga dahon, mga basura, kaya healthy yung lupa. Ayan, yung papaya. Yan. Kuha tayo ng isang medium size na pang tinola. Do you think this one is nice for tinola? Okay na ba to? Sapat na to? Yung malaki? Yeah. Pahihinugin natin tong malaki. Parang masarap. Ito na lang. Maraming gulay. Magulang na to oh. Masarap nga yung maraming So, ito. gulay. Ay, liit. Malaki yan. Last time pag gaya na kinopen yun. So yun guys, papaya po, tinola, at marami tayong hihintaying mahinog dito. Ang baba lang ng puno. Magpaparami ko ng ganitong lahi ng papaya para sa pag nagkasimilya o yung buto pag kami nahinog, tatanim natin doon sa ginagawa kong garden sa kabilang lote. Tara, maghiwa na tayo ng papaya para sa tinola. Yung papaya guys, wala talagang buto kahit isa. I don't know kung magkakaroon pa ng buto pag mahihinog na, pero wala talagang buto. Saan tayo guys sa tinola? Masarap ba yung luto mo, mami? Ha? Sarap? Dati makakalat tinola. At syempre sa mga Tagalog na kagaya ko, originally born in Southern Tagalog, hindi nawawala ang toyong may kalamansi. Kahit masarap na ang timpla ng tinola, lagi may toyo with kalamansi at bilagyan pa ng chili sauce, kaya masarap. Tara, kain tayo. Yan parang lagi huling tanghalian maapaw sa plato. Init. Unang subo, papayaga. Umusok. Kita nyo sa likod doon, daming saging pang mamaya merienda. Banana Q or pang pritong saging bukas. Meron pa ditong tira pritong saging. All organic foods. Sarap ng buhay probinsya, all organic.